karong mo na kalaban at ang lahat. Tabingin na pala ng magpila ka mo. Mas bigyan ka Santa o. Ha? Bigyan ka Santa. Karoon dyan ng puro para tao. Pantong na. Hindi na ba gano'y sa mayon o yaw? Ito yung mayon resto sa kupado na ito o. Kaya na ano yung mayon o, mayon. Kita mo na. Oh. Walang apoy. Mayon na ba? Dahil nagpupunta ko rumaik na no. Ay, ako minsan na ito eh. Pumantan sa to. Ay, baka. Kastason. Kaya hinali na pala sa arog igyo. Sa arog kang boundary. Baga to. Tataasan ka raw. Dahil pigarali na kaya. Diyan na lang ang malang sa gilid na. Kasi may mga tracking ng karga. Ayaw. Malangkaw. Yung mga close ba na to. Malinaw. Malinaw. Yan, pasiring nandun mga sa ligaw. Dahil ka na maaging tabako. Ano yun? Ganda ng mayon oh.